Hi everyone, it's I here. Welcome back to another video here in my channel. And for today guys, magdi-DIY na naman tayo. And I will be transforming this medium size t-shirt into a dress. And it happens to be apron style for me. So, yun na lang yung magiging title ko. And yan, ang ginagawa ko dito is kumuha ko ng dress ko to guide. So, tinitrace ko lang yung area kung saan ko siya gustong i-cut. And, yeah. Ganyan siya. Nag-iwan ako ng isang part so that I can use it later. Pero it happens that hindi pala siya pwede. Pero okay lang yan. Push pa din. So, ginugupit ko lang siya. And, ganun din sa kabilang side. Tapos, yung extra doon sa baba later on. So, yan guys. Next thing, actually, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa ka-dress na to. Pero, yan, tinatanggal ko lang muna yung neckline na part. So, yung sa front is sa under ng neckline. And then sa likod is yung under lang ng label niya para, you know, magamit ko. I don't know. Actually, hindi ko alam. So, ayan, guys. As usual, tansya-tansya lang ako. Kaya, as you can see, hindi siya magandang tingnan. So, yan. Paghaharapin ko lang siya kasi tatahiin ko. But first, is ikakat ko muna yung mga extrang keme. Ayan. There you go. Tatahin natin siya. And kapag natahin na, baliktarin natin. And dito, i-fit ko siya guys kasi alanganin ako sa length niya. And as you can see, skimpy and bitin nga talaga siya. So, yung extra piece na tinabi ko kanina is hindi pala siya kasya. So, I took a black shirt of mine na hindi ko na ginagamit. And yun ang gagawin kong extension tapos magiging strap sa taas na part. So, yan. Push. So, dito guys, gagamitin ko lang yung likod na part and ikakat ko lang siya ng maayos. Ayan. Ikakat ko in 2 pieces pero of course, papantayin natin siya. Yan. Nakikita nyo naman. Sorry guys, ngayon lang ako kapag voiceover kaya medyo nang kinakabahan ako and ngayon lang ulit ako nakapag-DIY. Pero, push natin yan. So, ikakat ko lang to in half and ito yung magiging extension sa lower part ng ating dress. So, ang susunod niyan guys is tatahiin ko doon sa sides. Ayan, after that, ganyan yung magiging itsura niya. And i-attach ko to sa dress natin. So, sasabihin ko na lang maroon piece, tas black piece. So, ang gagawin ko dyan, yung black piece is wrong side. Tama ba yung sinasabi ko? Wrong side, tapos right side yung ating maroon. So, i-connect ko lang siya. Mag-i-start ako doon sa gilid na side. And nakikita nyo naman merong paa na palakad-lakad dyan. So, ignore that. Medyo kinakabahan ako actually kasi may gunting, meron akong mga pins around there. So, yeah, napakahirap guys mag-DIY na may mga makukulit. Kaya ngayon lang ulit nakapag-DIY and right now, ngayon ako nakapag-voice over kasi naglalaro sila somewhere else. So, yan, push. So, kinoconnect ko lang siya. I mean, how to tell this? Parang, i-finold ko lang siya sa gitna na part para mag-create sana ng ruffles. Pero wala siyang ganong keme. Medyo maikli yung ating piece. Pero, okay na yan guys. And, tatahiin ko lang siya. Ayan. And, yun na guys. Next na gagawin ko is yung strap naman. So, kumuha ko ng mga pieces doon sa front part ng black shirt and tinahi ko lang siya all together. And yun na magsisilbi nating strap. Dito, hindi ko alam yung ginagawa ko guys, but since hindi ko siya matahi, I decided to just glue it in place. So, gumamit lang ako ng fabric glue and doon natin i-insert yung ating strap. Ayan siya. Ganyan. Ganun din sa kabilang side. And after that,
yung sa likod na part is i-ribbon na lang siya guys. So hindi ko na siya in-attach. Bali ganyan lang talaga yung style niya. Simple lang siya. And that is it guys. Yan na yung outcome niya. Mukha talaga siyang apron on my part. Parang wala. Basta. So yan. That is all for today's video guys. I hope nagustuhan nyo. Thank you so much for watching. And see you again next time guys. Bye. Love you so much. Mwah!